Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa bidyong ito ay kung ano ang optional standard deduction. Ang optional standard deduction ay isang method of deduction sa pag-compute ng inyong taxable income na isa-subject sa graduated income tax rate. Ang optional standard deduction ay makikita sa Section 34L ng National Internal Revenue Code of 1997 as amended. Ayon sa section na ito, in lieu of the deductions allowed under the preceding subsections, an individual subject to tax under Section 24 other than a non-resident alien may elect a standard deduction in an amount not exceeding 40% of its gross sales or gross receipts as the case may be. Bali, para sa resident or citizen individual taxpayer na engage in sale of goods or services, pwede po kayo makaklaim ng deduction na 40% of your gross sales or gross receipts instead of itemized deduction. Bali, pag nag-avail kayo nito, lalabas na out of 100% ng inyong sales or receipts, 40% nito ay magiging deduction at ang remaining 60% ay magiging taxable income na isa-subject sa graduated income tax rate. Para naman sa mga domestic corporation or resident foreign corporation, sabi sa section na ito na in the case of a corporation subject to tax under Section 27A and Section 28A1, it may elect a standard deduction in an amount not exceeding 40% of its gross income as defined in Section 32 of this code. Bali, pagdating naman sa mga corporation na mag-claim ng optional standard deduction instead of itemized deduction, ang 40% na OSD ay dito binibase sa gross income unlike doon sa individual taxpayer na doon siya minumultiply sa gross sales or gross receipts. Now, paano makaka-avail ang taxpayer ng optional standard deduction? Para sa individual taxpayer, makaka-avail kayo nito by signifying your intention to avail through marking the box provided for the OSD availment sa quarterly income tax returns at sa annual income tax return. Pag ikaw ay nag-avail nito, ang optional standard deduction ay irrevocable during the year. Meaning kung nag-OSD ka sa first quarter, dapat OSD ka na sa second and third quarter at hanggang sa annual income tax return during the taxable year. Pwede ka lang makabalik sa itemized deduction sa next taxable year na. At kung ikaw naman ay nag-opt sa itemized deduction sa first quarter, hindi ka na pwede mag-OSD sa second and third quarter at sa annual income tax return during the taxable year kasi irrevocable ang mga option like itemized deduction, OSD at 8% income tax option. Para naman sa corporation na mag-aabil ng OSD, magsisignify din kayo by marking the box provided for OSD in the quarterly income tax returns at annual income tax return. Kagaya doon sa individual taxpayer, ang OSD sa corporation ay irrevocable din during the taxable year. Now, ano naman ang mga benefits na makukuha ng individual taxpayer na nag-avail ng optional standard deduction? Ang individual taxpayer na nag-avail nito ay hindi na niya kailangan i-substantiate ng mga resibo ang 40% na deduction at hindi na rin siya required mag-attach ng financial statements sa pag-file niya ng kanyang annual income tax returns. Now, ano naman ang mga benefits na makukuha ng corporation na nag-avail ng optional standard deduction? Ang corporation na nag-avail nito ay hindi niya na kailangan i-substantiate ng mga resibo ang 40% na deduction at hindi rin siya required mag-attach ng financial statements sa pag-file ng annual income tax return sa BIR. Kaya lang dahil sa required ang financial statements sa Securities and Exchange Commission, kaya mag-a-attach pa rin kayo ng financial statements sa pag-file nyo ng annual income tax return. Now, ano naman ang mga disadvantage ng optional standard deduction? Pag ikaw ay individual taxpayer na nag-avail ng optional standard deduction, limited to 40% ng gross sales or gross receipts lang ang deduction mo.
Kung ikaw naman ay corporation, limited to 40% ng gross income lang ang deduction mo. Then need mo pa rin i-substantiate ng mga resibo ang claim mo for cost of sales or cost of services kasi ang OST sa corporation ay based sa gross income at hindi sa gross sales or gross receipts. Now, sino lang ang makaka-avail ng optional standard deduction? Ang pwede lang maka-avail nito ay ang mga taxpayer na engage in business or practice of profession na resident citizen, non-resident citizen, overseas contract workers, resident aliens, estates and trusts, partnership, domestic and resident foreign corporation. Now, sino naman ang mga taxpayer na hindi qualified mag-avail ng optional standard deduction? Ang hindi makaka-avail nito ay ang mga purely compensation income earner, non-resident alien, tax-exempt entity or individual, at taxpayer subject to special rate. So that's it for this video. Don't forget to like and subscribe this channel. Thank you.